naman si Kato. Hindi ako si Green Hornet. Green Hornet. Naka-black ako. Kaya po yung super poverty yung project, to-open ng 37 book launch. Welcome people and I'm Jason Chanpoco and my beatbox player Kevin De Quiros. Kami playing yung original song na ginawa namin for our regular poetry gig sa Naga City. Even wala lang yung basis namin. Kasi okay lang. Walang magkakasali kami babaya, walang magkakasali hindi kami magkakasali ang mandula sa kwarto ang mandula sa inquiry natin. Walang tula sa balita.
Pagsilog. Bakit in Bicol, Rinconada? And after this, there will be a film for the Tagalog translation. Pagsilog. Nagdudulag anainit sa Excel. Saka nagkikilam-kilam ninyong pigluluto, akal ninyong mga sadiri. Damag, sa kalayo, apatangan, saka mga barbecue kamong pigsusugba, nagbibirik-birik, saka nagkikintab sa alnat, kanalaman, saka pagtut, kasebo. Habang kami man, mga parokyanong naglilihoy, nagulat sa luwas ka-screen. Adibaga pagsamba sa altar, kadi maabot na kamurawayan, bugol ka kadyusan, kundi kakalamnan, pigsasamba kalaman, alaman, sumpag ninyong ang kupaungol. Sa kabaga na kulang pa sa silyap, pigpunan ninyong ulipon, ang nagbabagang loob, sa kadilaan sa paypay, ang nadyamanting manimani kauring. Ang nadyamanting manimani kauring. Kukauno ninyo, sukalamnan kasadiri. Nagdubog-dubog kami ng isa sa kaniluwasan sa kalag. Pagsilog. Page 34 and 37. Diadilitin panahon na resanamiento. Aya sukimi tayo man kino na Pangasinan. Ikurit naman suawaran at salita na asin. Aglabat man palagay na konkrito iran syudad. Tanto sa syudad no ang gapoy ka mararwato. Ilawan iray indak mumon politika salatan so ako managdan lupa na mabiskag kan mauliran na kailalakan ng nagduha. Bangtasay manguna, bawian tayo so agni Babel na dilan Pangasinan tan saya susubanlan ngalab na kuritan. Kasay tutuon ang gapoy kuritan at tutuon ang gapoy kultura. Kasay tutuon ang gapoy at ang gapoy pakabirbiran. Sa itutuon ang gapoy pakabirbiran at ang gapo magtamarkan tubod tanang persan. This is our duty of proud Pangasinan. Rewrite our history in the language of soul. Let us build more concrete cities, for what is a city without a soul? Defile the icons of politics, replace their crooked faces with the mighty and the mythical sons and daughters of Urduha. But first and foremost, let us reclaim our unbubbled tongue, Pangasinan, and the dying embers of our literature. For a people without literature are a people without culture. A people without which have no identity. A people without identity are nothing but question marks.
sons. Maraming salamat. Ilang sa akin ang mga mata ko na para magkakabal ko ang sakulan. Mahinang klase raw ng puno. Gayong pagkatigas ng aking balat. Di ako ang haligi ng tahanan. Di ang mga baitang ng paglat na nakalalatap ng pag-iisa. Kapag nag-abong ang lalaki ng kabahayan. Bilang puno, tinatawag ako, Oo! Ngunit nagiging isang bayo. Kapag sinabi na ako, ang ginawang bayo. Nasasisa akin ako na nagiging maligalig sa talagan. Kahit pa ako'y nagbumindig, naglang isang batutang galing. Mas na sa akin ang tagulang, pagiging maligalig at alaganin. Kahit pa ako'y nagbumindig, naglang isang batutang galing. Hindi naman ang aking mga dahong na parang pambigit na palumutin sa katawan ko. Malaro ka! Hindi naman ang aking mga dahon na parang pambigit na palumutin sa katawan ko. Malaro ka! Kailan sa akin ng mga lalaki? Pag magaling, nawawala raw ako ng isang. At para bang may kusang kapansanan kapag ako'y kanilang daladala. Kaya ba ako ang ginawang palagsayo ng mga kapiling ang harap. Dahil sa akin, Ito po ay sinasabi ko sa Tagalog ng silang opera ng Little Jacob. Magsisimula sa pagpapamantik.
Isuot ang guantes na posibilidad. Pumasok sa esterilisadong teatro at napagamoy na ang mga pinaghalong pabango. Ito na ang kulyat ng pagdagat ng anesthesia. Magalaho ang baho ng estero. Malilimot ang ingay sa labas. Matutuyo ang malagkit na pawis. Aalis ang mga taong grasa. Pagkatapos, ipahid ang makulay na ilaw ng antiseptikong spotlight sa dilim ng upis ng galon at Video ba yan? Hi, I'm Jason. I'm here at JB Music. You gotta try.